Draco POV. Bigla akong napatayo nang lumabas ang doktor. Dok, pwede na ba akong pumasok sa loob? Tanong ko, napakunot ang noo ko talagang tumingin pa muna ito sa mayor na katabi nito. Umiinit ang ulo ko sa tuwing nakikitang pagmumukha nito. Pasensya ka na sir, pero natutulog ang pasyent. So what kung natutulog? Sinabi ko bang istorbohin kong pagtulog ni Celine? Gusto ko lang siyang makita. Wala ba akong karapatan? Samantalang ako ang nobyo rito at hindi ang gagong ito. Sabay duro kay Mayor. Bigla itong napasinghap, marahas ding napalingon ng dalawang tauhan ng Mayor. Naubos ang pasensya ko lalo na't wala pang nakapagtrato nito sa akin. Palibhasa hindi nito kilala kung sinong kausap nito. Siya pa talagang pinapasok niyo kanina? Lumakas ang boses ko. Nang mula ang mukha nito. Siya po kasi ang Dapat kasi sinabi niyong nanditong nobyo. Napahinto ako na sumingit ang gagong Mayor. Kung talagang ikaw ang kailangan niya, ang pangalan mong isisigaw ni Celine. Pero akong hinanap niya. Sa galit ko bigla ko itong binigwasan ng malutong na suntok sa panga. Isang tili ang kumawala sa bibig ng doktora at talagang umisip ang gago. Nagpupumiglas ako nang hawakan ako sa dalawang braso ng tauhan nito. Bitawan niyo ako, sigaw ko sa mga to. Kung nakakamatay lang ang tingin na ibinibigay ko sa mayor, kanina pa ito bumulagta. Wala kayong karapatang pigilan ako at saka mabilis na kumilos para makawala sa bisig ng mga alipores nito. Gulat itong napatingin ng bumulagta ang tauhan nito. Napaatras naman ang doktora at talagang humarang panggago sa pintuan ng kwarto ng nobya ko. Mas lalong sumabog ang galit ko. Anong karapatan ng lalaking ito? Akmang hawakan ako nito nang bigla ko itong sinipa malapit sa harapan ito. Bigla itong napamura habang sapu-sapong ibaba nito. Baka nakakalimutan mo na isa akong Di Silva. Anumang oras na palayasin kita sa posisyon mo ngayon, magagawa ko. Mariinat ng gigigil na bulong ko dito. Parang estatwang natulala at hindi nakakilos ang doktora sa isang tabi. Mabilis kong binuksan ang pinto, nila ko rin para hindi makapasok ang mga to. Bigla akong napahinto, napalunok nang makitang mahal na nobya. Mahimbing itong natutulog. Kitang-kita sa magandang mukha ni Celine ang pagkapagod. Dahan-dahan ko itong nilapitan. Umupo ako at saka maingat na kinuha ang kamay nito. Tumulo na lang biglang luha sa mga mata ko. I miss you so much, baby. Hinaplos ko mukha ni Celine. Hanggang sa hindi ako nakapagpigil, maingat ko hinagka ng buong mukha nito. Napalunok ako nang lumapat ang labi ko sa labi nito. Mabagal at marahan ko nila yung labi sa labi ni Celine. Ngunit bigla akong nanigas sa kinatatayuan ng makitang gising na to. Nagising ko ba siya? Pansin ko na sobra din tong nagulat, kumurap-kurap ang mga mata nito. Baby, uminit na naman ang gilid ng mga mata ko. Nandito na ako, nahirapang bigkas ko. Natigilan ako ng tumulong luha ni Celine sa mga mata. Mabilis ko naman yung pinunasan. Nanatili itong nakatitig sa akin. I'm so sorry kung ngayon lang ako dumating. Bigla ko napahinto sabay lingon sa pintuan ng biglayang bumukas. Ang gagong mayor talagang tinawag pang mga tauhan nito. Pansin ko na patingin ito sa nobya ko. Celine, akmang lalapit to nang harangin ko to. Wag na wag kang lalapit sa nobya ko. Umiikting ang pangangwika ako. Kumuyong pang mga kamao ko. Lumabas ka. Bigla ko napalingon sa kasintahan na natili itong nakatingin sa kisame. Hanggang sa magtamang mga mata namin. Lumabas ka. Ramdam kong paninigas ng katawan ko sa kinatatayuan ko dahil sa sinabi ni Celine. Gulat na gulat ako na patitig dito. Ako bang pinapalabas nito? Hindi. Ramdam kong matinding takot sa pagkatao ko. Bigla ko nanginig. Hindi ganitong nobya ko. Mahal na mahal ako nito. Baby, nang bigla kong tinulak ni Mayor. Hindi mo ba narinig? Pinapalabas ka. Ning bigla ko tong kinwelyuhan. Akmang lalapit ang tauhan nito na itinaas itong kaliwang kamay. Gusto pa yata magpabida sa harapan ng nobya ko. Halos lumabas ang litid ng ugat ko sa leeg sa tindi ng panggigigil sa mayor na to. Gusto kong pilipitin ng leeg nito. Ikaw ang lumabas, nagago ka. Nang magulat ako sa sinambit ng nobya ko. Ikaw ang lumabas, pansin kong inis sa mukha nito. Baby, wag namang ganito, magpapaliwa. Nang tinuro ni Celine ng pintuan para ako hindi makahinga ng mga oras na yon. Nagtaas pa ba ang dibdib ko sa pinipigilang emosyon, hindi makapaniwalang tinitigan ko to. Ngunit iniwas itong paningin sa akin. Okay, lalabas ako, magpahinga ka. Hihintayin kita, sa labas lang ako. Ramdam ko na parang sinasakal ang leg ko ng mga oras na yon. Gusto kong umiyak. Ngunit pinigilan ko't nasa harapan namin ng hinayupak na mayor. Kung inaakala nito na panalo na ito, nagkakamali siya. Hindi ako ang tipo ng taong sumusuko, lalo na pagdating sa minamahal ko. Magkamatayan na, pero hindi ako makakapayag na maagaw nitong babaeng mahal na mahal ko. Binigyan ko na nakamamatay na tingin ang nakangising mayor. Ang sarap bigosan ng mukha nito.
Kung hindi ko lang iniisip ang nobya at kamuhian nito, kanina pa ito lumaga pa kasama ng mga alipores nito. Napakaduwag, tumawag pa talaga ng sandamakmak na tauhan. Mabibigat na hakbang ang pinakawalan ko habang palabas ng kwarto. Celine's POV. Samantalang tumulo naman ang mga luha sa mata ni Celine, halo-halong emosyon ang nararamdaman niya ng mga oras na yon. Akala niya nananaginip lamang siya nang makitang nobyo. Akala niya nananaginip siya na may humahalik sa buong mukha niya. Ngunit nang tumamang labi ni Draco sa labi niya, doon na siya tuluyang nagising. Para siya natuklaw ng ahas at hindi ng pagkagulat. Hindi niya inasahang makikitang nobyo. Akala niya talaga hindi na ito magpapakita pa kahit na kailan. Akala niya kinalimutan na siya ni Draco ng tuluyan. Kaya sa tindi ng emosyon tumulo ng sunod-sunod ng mga luha sa mga mata niya. Gusto niya itong yakapin. Umiyak sa bisig nito ngunit nang maalala kung gaano kalaki ang sama ng loob niya dito, pinigilan niyang nararamdaman para dito. Aaminin niya may galit siyang nararamdaman dahil sa mga panahong kailangan niya to. Hindi to nagpakita. Lalo na mga panahong sobrang nanakit ang tiyan niya, walang ibang nasa tabi niya kung hindi si Mayor. Dahil sa labis na pag-iyak ko gabi-gabi, mukhang na-stress ako ng sobra-sobra. Kaya naman napanganak ako ng hindi sa oras. Laking pasalamat ko laging nandun si Mayor. Laking pasalamat ko rin na mailuwal ko ng maayos ang bata. Halos napaiyak ako sa kagalakan na makitang maayos ang sitwasyon ng bata. Pero hindi ko maitatanggi sa kabila ng matinding sama ng loob sa nobyo. Ang pangalan pa rin ni Draco na babanggit ko habang niluluwal ang anak namin. Pero nang makita ko siya, hindi ko alam kung bakit ayaw ko itong makausap. Kung bakit nagagalit ako dito, marahil hindi ko lang matanggap na kung kailang nakaraos na ako sa pagbubuntis, saka lamang ito nagpakita. Nung mga panahong hirap na hirap ako, hindi ito sumulpot. Kapag iniisip kong saka lamang ako nito natagpuan, parang hindi ko kayang paniwalaan. Sa loob ng 1 taon, napapitlag ako ng may humawak sa kamay ko. Napalunok ako ng mabanaag sa mukha ng mayor ang takot. Nakaramdam ako ng awa para dito. Ngayon pa lang gusto ko nang mapaiyak. Dahil pakiramdam ko, masasaktan ko lang talagang lalaking ito, ang lalaking tumulong at umalalay sa akin habang buntis ako. At hanggang ngayon, tinulungan niya pa rin ako hanggang sa mailuwal kong anak ko. Paano ko ba ito masusuklian? Iniisip ko pa lang na pagmamahal kong ninanais nitong mukhang hindi ko ito maibibigay. Nangako pa naman ako dito ng oras na mailuwal kong batang wala sa tabi kong nobyo, bubuksan kong puso para dito. Pero paano ko yung gagawin ngayon kung nagpakita ng nobyo ko? Lalong bumalong ang luha sa mga mata ko habang pinagmamasdan ito. Mukhang nabasa nitong iniisip ko. Ngumiti ito na hindi malang umabot sa mga mata. Pinunasan ng luha sa mga mata ko. Siguradong masasaktan ako. Siya pa rin ang pipiliin mo. Dumalo yung sakit sa mga mata ni Marvy. Matinding konsensyang naramdaman ko ng mga oras na yon. Napahagulhol na lang akong bigla. Bigla akong nahihirapan. Kaya ko bang tanggihan ang pagmamahal nito para sa akin? Sa kabila ng mga kabutihang ginawa nito sa akin. Pero paanong nobyo ko? Paano naman ang puso ko? Niyakap ako nito. It's okay, wika nito. Niyakap ko to pabalik at umiling-iling. Bigyan mo ko ng pagkakataong makapagdesisyon. Sa ngayon hindi ko pa masasabi. Kahit na alam ko ng patutunguhan ng lahat, sinikap ko pa ring pagaanin ang pakiramdam nito. Ayokong biglain ito sa lahat ng kabutihang ginawa nito sa akin. Bahagyang kumislap ang mga mata nito. Nang biglang bumukas ang pinto, ang anak ko, kinuha nito sa nurse ang anak ko at inabot sa akin. Sobrang sakit akong napaiyak. Sanang nobyo ko nandito. Ang kumakalo sa anak namin pero bakit natatakot ako na masaktan ang mayor na ito? Dahil ba itong tumulong sa akin sa lahat-lahat simula nang mapadpad ako sa lugar na to? Sunod-sunod na pumatak ang luha sa mga mata ko. Masaya ako na nasasaktan. Hinaplos ko ang malilit na mukha ng anak ko. Kamukhang kamukha ni Dracong anak namin. Baby, garalgal na bigkas ko. Payapa itong natutulog. I love you. At dahil sa lamin ng kalahati ng pinto, hindi ko inasa na magtatamang mga mata namin ni Draco. Nakatayo ito doon habang nakatitig sa aming mag-ina, kitang-kita kong sakit sa mga mata nito. Bigla rin itong umalis nang mapansing nakatingin ako dito. Ngunit hindi nakaligtas sa akin ng pagpupunas ng luha ni Draco sa mga mata. Bumigat ang pakiramdam ko. Lalo akong napaiyak. Draco POV. Kinabukasan, napatayo si Draco na makitang kanyang nobya nakaupito sa wheelchair habang kalong-kalong anak namin. Marahil nanghihina pa ito kaya hindi pa pinahintulutang palakarin. Nakakapagtaka nga't kaagad itong lumabas ng ospital na ito. Gayong dapat pa itong manatili upang maibalik ang lakas nito o baka gusto nitong makauwi ng bahay. Sa bagay, pabor yun sa akin. Maalagaan ko na ito. Gagawin ko lahat upang maipakita ko lang kung gaano ko to kamahal. Walang nagbago, ni nabawas man, lalo ko pa nga itong minahal.
Ngunit tumusbong ang galit at matinding selos ko na makitang hinayupak na mayor ang sumusulong sa wheelchair na kinupuan ng nobyo ko. Kumuyom ang kamao ko, pakiramdam ko ng mga oras na yun, pinagpira-pirasong puso ko habang pinagmamasdan ng kasindahan na papalayo. Ni hindi man lang ako nito tinignan, sinabi ko naman dito na naghihintay ako dito sa labas. Huwag mong sabihin, baby na may pagtingin ka na sa mayor na yan. Bigla ko napatingala upang patigilin ang luha sa mga mata. Ramdam kong sakit sa puso ko. Nahirapan akong lumunok. Napakurap ako ng malabong paningin ko dahil siya luhang namuo sa mga mata ko. Binitbit kong sariling bag at nagmamadaling sundan ng mga ito. Sir, bigla ko napalingon. Ang doktora, humihingi ako ng pasensya sa inyo. Inutusan lang ako ni Mayor na huwag kang papasukin kanina. Pero ang totoo, ikaw talagang hinahanap ni Miss Domingo kanina. Akala ko kasi nung una siyang nobyo ng dalaga kaya sobra akong nagulat na sabihin mong ikaw pala ang nobyo. Ang kaso, sinenyasan ako ni Mayor na tumanggi sa gusto mo. I'm so sorry, alam kong hindi ako dapat nakinig. Pero pag-aari niyang hospital na ito, nakalaro ko lang na ikaw talagang hinahanap ng pasyente nang sambitin niya mismong pangalan mo. Salamat pa rin at pinagtapat mo sa akin ng totoo at nagmamadaling tumalikod dito. Malaki ang pag-asa ko na mahal pa rin ako ng nobya ko, lalo na sa mga nalaman ko. Bukod doon, pinangalan pa niya sa anak namin ang pangalan ko at mas lalong ikinabit niya sa apelyido ko. Hindi kita susukuan, baby. Naintindihan ko kung galit ka sa akin. Gagawin kong lahat makabawi lamang ako sa lahat ng pagkukulang ko sa'yo. Sa barangay matuninong ho tayo, Manong. Ang lakas ng kabog ng dibdib ko. Sobra akong nagngingit-ngit sa galit sa mayor na yon. Kung hindi lang talaga hadlang ang mga magulang ko sa pagmamahalan namin ng nobya ko, never itong mangyayari. Nagmamadali ang bawat takbang ko patungo sa bahay ng nobya ko. Alam kong kanina pa ito nakarating at tsak na sasakyan ng mayor na yon ang ginamit. Nasa tapat ng bayang sasakyan ng lalaki. Napatiimbagang ako. Papasok na sana ako sa looban ng harangan ako ng 3 lalaki. Pasensya ka na, sir. Hindi ka pinapapasok ni Mayor. Umigting ang pangako. Kung meron mang dapat hindi pumasok dito, yung amo niyo yun. Dahil ako ang nobyo ng babaeng kinahuhumalingan niya. Ako rin ang ama ng bata. Marina bigkas ko sa mga ito. Nagkatinginan pa ang 3. Pasensya na talaga. Nilagpasan ko mga to. Baby, pagtawag ko sa nobya, ngunit may humablot sa braso ko. Humarang din ang isa sa unahan ko. Bali nasa loob na kami ng bakuran ng bahay. Bawal nga po kayo, bigla ko tong sinuntok, binigyan ng sipang isa't kagad na pinilipit ang braso ng isa. Nang akmang susuntok ang isang lalaking binigyan ko ng suntok, mabilis ikong pumaikot at binigyan to ng flying kick. Isang tili ang narinig ko, isang ginang. Nakahawak to sa dibdib nito. Sino ka? Nintakutang tanong nito sa akin, bigla namang lumabas ang gagong mayor. Gulat itong napatitig sa tauhan nitong nakasalampak sa lupa. Tumapat ako sa ginang. Ang nobyo ho ni Celine, bigla itong napasinghap. Naku po, lumakad ako palapit kay Mayor. Umalis ka dyan, nagtitimping wika ako. Sa lubong ang kilay nito. Ayaw ka ni Celine na makita, mas lalong ayaw kanyang makausap. Bakit hindi mo nalang tanggapin na hindi kanya na kailangan? Tumunog ang ngipin ko sa galit. Nang mga oras na yon, nag-aapoy ang mga mata ko sa galit. Parang kasing liit ng walis tingting ang pagtingin ko dito. Binigwasan ko to. Ngunit hindi ko inakalang susunggaban din ako nito. Bigla akong napatras sabay sa pusa pangang tinamaan nito. Isang mapanganib na ngising ko mawala sa labi ko. Marin ako napailing. Talagang gusto nitong makita ang malademonyong pagiging disilva ko. Gusto mo ng laban? Sinanyasan ko tong lumapit sa akin. At talagang matapang. Sumuntok ito na siyang naiwasan ko kaagad. Bigla itong napaigik na sipain ko to ng malakas sa tiyan. At dahil sa galit at selos na nararamdaman, sunod-sunod ko tong binigwasan kasabay ng malalakas na sipa. Kaliwat kanan ang binigay kong suntok sa mukha nito. Oh my God, iha, pigilan mo sila! Nagsisigaw na tarantang wika ng ginang. Tama na! Doon ako biglang napalingon, malalaking hakbang na lumapit sa akin ng nobya ko. Isang sampal ang binigay ni Celine sa akin. Anong ginagawa mo? Nagtaas baba ang dibdib nito. Bigla ko napalunok, dahang-dahang hinarap ang mukha nito. Pupunta ka lang ba dito para manggulo? Hindi mo ba alam ng taong sinasaktan mo? Ay ang taong tumulong sa akin sa loob ng 1 taon? Nasaan ka na mga panahon na yon? Hinanap mo ba ako? Dahil kung oo, bakit ngayon ka lang nagpakita? Kung kailan nakaraos na ako sa mga pagdurusa ko na nagdadalang tao ako? Tumulong luha sa mga mata ni Celine. Ramdam kong matinding hinanakit at sama ng loob nito. Uminit ang sulok ng mga mata ko. Baby, magpapaliwanag.
Celine, naubong pagtawag ng mayor na yun. Bigla namang nataranta ang nobya kong inalalayan to. Nakagat kong ibabang labi ng manginig yon. Matinding selos ang namumuo sa akin ng mga oras na yon. Parang sinaksak ang puso ko sa nakikita ng mga mata ko. Noon, ako lang ang nayayakap ni Celine pero ngayon, baby, nasasaktang pagtawag ko dito. Pabalik ito sa loob ng bahay habang inaalalayan ng gagong mayor. Mapagpanggap talagang hinayupak. Gusto lang yakapin ng nobya ko. Hindi pa ako handa para kausapin ka. Naiwan akong parang tanga sa labas ng bahay. Bigla akong napayuko. Napangiti ng ilaw habang tumutulong luha. Sa isang iglap, naglahong pinakamamahal kong babae. Akala ko pa naman hindi magbabagong isang Celine Domingo na nakilala ko. Napakabait at napaka-inosente. Napakalambing at mahal na mahal ako. Isang tikim ang nagpatingala sa akin. Pasensya ka na, iho. Wika ng ginang. Palabas ito ng bakuran nang bigla itong magsalita. Isa po ba kayo sa tumulong sa nobya ko? Mahina itong napatango. Dito ko siya pinatira sa lumang bahay namin. Napalunok ako. Maraming salamat po. Balang araw masusuklian ko rin ang kabutihang ginawa ninyo sa nobya ko. Kahit wala akong kasiguraduhan kung may pagtingin na ba ang nobya ko sa mayor na yon, umaasa akong ako pa rin ang pipiliin nito na mahal pa rin ako nito. Na nagagalit lang ito sa ngayon, umilingit at bahagyang ngumiti. Alam kong mahal ka pa rin ni Celine, iho. Huwag kang mawawalan ng pag-asa. Muntik nang tumulong luha sa mga mata ko. Salamat ho. Bahagya akong ngumiti dito. Pansin kong awa sa mga mata nito. Naiwan akong tulala at halos ilang minuto akong nakatingin sa kawalan. Umupo ako sa tambayan na gawa sa kawayan. Nakadikit lang ito sa mismong bahay ng nobya ko. Ang bigat-bigat ng paghinga ko. Sobrang sakit ng nasa loob ay ang gagong mayor at hindi ako. Kaya naman ko yung kamao na binuksan ng pinto, ngunit nakalak yun. Gigil na kinato ko ng malakas ang pinto. Buksan niyo to. Baby, gusto ko makita ang anak natin. Huwag mo naman itong gawin sa akin. Bigla ako napalingon ng may humintong isa pang sasakyan. At labis na laki ang mga mata ko at mahigit 10 katao ang bumaba. Gagong mayor ka. Sinusubukan mo talaga ako. Sinipa akong pinto pero sadyang matibay yatang lak at hindi to masira-sira hanggang sa may humawak sa dalawang braso ko. Akmang papalag ako nang may humawak pa sa likuran ko. Kinorner ako ng mga to. Bitawan niyo ko kung ayaw niyo magsisi sa huli. Umigting na sigaw ko sa mga to. At dahil hindi ko matanggap na may gumaganito sa akin, pilit kong makawalat lumaban sa mga to. Pero dahil sa dami nila kasama yung ibang tauhan kanina, bigla na lang akong napaubo ng sikmuraan ako ng kung sino, sinuntok din ako sa panga ng isa. Sinipa pa ako ng isa pang lalaki. Binigwasan ng kaliwat kanan sa muka, bigla ko napaluhod sa panghina. Tumulong dugo sa bibig ko. Naitukod kong kamay ko sa lupa, biglang nanlabong mga mata ko. Ang tigas ng ulo mo, wika na kung sino. Bigla akong pinatay at akmang kakalat ka rin palabas nang pumalag na naman ako ngunit sinikmuraan na naman ako ng malakas. Ngumisi pa talaga ako at dinuraan ng lalaking sumuntok sa akin. Kita kong dugong tumalsik sa mukha nito. Matapang ka, napaigik ako na suntukin ako nito ng malakas sa tiyan na halos ikaluwa ng mga mata ko. Akmang susuntukin pa ako nito nang bigla itong matigilan. Oh God, anong ginawa niyo? Baby! Binitawan ako ng mga to, napaluhod akong bigla sa lupa. Anong ginawa niyo? Nanginginig ang boses ni Celine. Tumingala ako nang makitang lumuluhang mahal kong nobya. Pinantayan ako ni Celine at tinawakan ng mukha ko. Nanginginig ang mga kamay nito. Bigla ito napahikbi. I'm okay. At pilit ngumiti dito. Sinubukan ko pang punasan ng luha nito ngunit labis akong nahihina. Bugbog sarado ba naman ang katawan ko? Ramdam ko ring namumutok ang labi ko. Wala pa yata akong kain simula nang dumating ako dito sa hinawasan. Bakit niyo binugbog? Sigaw na mapagkunwaring mayor. Narinig ko pang pagsuntok nito kung kanino. Tsk, papapel talagang gago. Sorry boss. Dalhin niyo siya sa ospital. Napahinto ito na magsalitang nobya ko. Wag na, dito na lang siya. Biglang lumakas ang tibok ng puso ko. Pero, gagamutin ko lang siya. Sige na, sasamahan na kita. Wika ng hinayupak na mayor. Inalalayan ako ng mga tauhan nitong paupuin sa terrace, yung tambayang nagawa sa kawayan. Umuwi ka na muna. Gulat ang mukha ng mayor na sabihin niyo ng nobya ko. Biglang lumungkot ang mukha nito. Pero nangihina ka pa, baka mapano. Gagamutin ko lang siya sandali, ako nang bahalang. Please, iwan mo muna kami. Karapatan din niya na makitang anak niya. Huminto ito, hindi ko rin nagustuhan ang ginawa ng mga tauhan mo. Pansin kong paglunok nito. I'm sorry, hayaan mo bibigyan ko sila ng leksyon. Tumingin ito sa akin na talagang gumalaw pang panga nito. Babalik ako mamaya.
Kumuyang magkamao ko ng hagkan nitong noon ng nobya ko. At dito na po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento at sana'y muli niyo po akong samahan sa mga susunod pang kabanata. Maraming salamat po at keep safe everyone.